Central Luzon, most invested region sa taong 2020. DOTR Secretary Tugade, hindi ipahihinto ang operasyon ng PMVIC. Pagbaba ng inspection fees, ipakikiusap. Aurora, nakapagtala ng bagong kaso ng COVID-19 matapos ang 13-day zero-case status. At Konseho ng Angeles City, magpapasa ng resolusyon para gawing Heritage District ang Chevalier School. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Narito ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News. Kahit sa gitna ng pandemya, nangunguna pa rin ang Central Luzon bilang investment destination ng bansa. Sa katunayan, nasa 576 billion pesos ang dagdag na investment ang pumasok sa ating rehiyon. Si Reniel Pawid ang may report. Muling napatunayan na investment destination ng Pilipinas ang Central Luzon. Sa katunayan, nanguna ang Central Luzon sa may pinakamaraming approved investments. Base sa datos na inilabas ng Philippine Board of Investment, sigit 1 trillion pesos ang pumasok na investment sa bansa at 56.6% dito mula sa gitnang Luzon. Katumbas ito ng 576 billion pesos. Sinundan naman ito ng Calabarzon na may 184 billion peso worth of approved investments habang 151 billion pesos naman ang pumasok sa National Capital Region. Infrastructure project pa rin na may pinakamalaking ambag sa investment environment noong 2020 kahit pa may kinahaharap na pandemya. Isa sa malaking proyekto sa Central Luzon ay ang konstruksyon ng 740 billion Bulacan Airport ng San Miguel Corporation. Malaki rin ang ambag mula sa power industry na halos 200 billion pesos. 161.6 billion naman ang sa transportation at storage sector. Ayon kay Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, inaasahang madadagdagan pa ngayong taon ang papasok na investment kaya kinukonsidera nila ang bagong variant ng COVID-19 bago tuluyang magluwag sa pagbubukas ng ekonomiya. Prioridad pa rin daw ng pamahalaan ang matiyak na ligtas ang taong bayan dahil mas malaking economic loss umano ang mangyayari kung hindi masusugpo ang coronavirus. Now we have to take a step back from the opening of the economy further because of the new COVID variants. And once we are more confident that we can manage it better as we did in previous cases, then the President will be able to make the next decision on when we can reopen the economy further. Noong 2020, 311 investment projects ang naaprubahan sa buong bansa at sa oras na maging operational ang mga ito ay inaasahang 55,124 na trabaho ang magbubukas para sa mga Pilipino. Reniel Pawid, CLTV News. Mga karehiyon, COVID update naman tayo. Isang bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa bayan ng Dilasag sa lalawigan ng Aurora. Hindi naman raw nagpapakakampante ang Provincial IATF kahit pa isa na lang ang aktibong kaso ng COVID sa buong lalawigan. Patuloy ang pagpapatupad ng QR codes checking sa lahat ng mga border checkpoint. Narito po ang balita. January 28 nang makarecover ang huling COVID-19 active case sa probinsya ng Aurora. Matapos ang halos 2 linggo, panibagong kaso ang naitala sa bayan ng Dilasag. Batay sa inilabas na datos ng local IATF, isang residente mula sa barangay Diagyan ang bagong COVID-positive patient ng lalawigan. Patuloy naman ang sinasagawang contact tracing at kasalukuyan namang naka-quarantine ang asymptomatic na pasyente. Sa kasalukuyan, hindi pa rin bukas sa publiko ang turismo sa lalawigan ng Aurora. Ayon kay Governor Jerry Noveras, desisyon na ng bawat LGU kung bubuhayin ang turismo sa kanilang lugar, subalit kinakailangan umanong may malinaw na guidelines dahil hindi pa tapos ang COVID-19 pandemic. Kung magbubukas kayo, dapat maglatag kayo ng malinaw at konkretong plano para sa inyong pagbubukas. Patuloy naman ang online registration upang makakuha ng travel pass ang mga residente at bibisita sa probinsya. Paano nga ba makapagparehistro sa online travel pass ng Aurora? Una, mag-login sa auroragov.ngrok.io/citizen. Puna ng tamang impormasyon ng online application form at isubmit upang magkaroon ng sariling account. Kung mayroon ka ng account, maaari kang mag-request ng travel pass. Pindutin lamang ang incoming form kung papasok sa Aurora at outgoing form kung palabas ang biyahe. Kailangan ding sagutan ng passenger locator form at hintayin ang approval ng request. Kapag aprobado na ang travel pass, padadalhan ka ng QR code. Ito na ngayon ang ipapakita sa mga checkpoint kalakip ang iyong ID. As of February 10, 2021, siyam na po nang naitalang confirmed COVID cases sa lalawigan. 88 sa mga ito ang recovered o gumaling na habang isang namatay. Ang Aurora ang isa sa mga probinsya sa Pilipinas na may mababang kaso ng coronavirus.
Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, lampas 50% na ng halos 2 milyong batang 0 to 59 months ang nabakunahan kontra measles at polio sa buong gitnang Luzon. Paglilinaw ng Department of Health, walang dapat ikapangamba sa mga bakuna dahil 4 na dekada na itong ginagamit at suportado rin ito ng World Health Organization. Narito ang detalye ng balitang yan. Ongoing ngayong Pebrero ang measles, rubella and oral polio vaccine supplemental immunization activity. Nitong unang linggo ng buwan na itala ng Department of Health Central Luzon Center for Health Development ang mataas na immunization coverage. Ibig sabihin maraming bata ang nabakunahan. Higit kalahating milyon ang nabigyan ng bakuna kontra measles o tigdas habang nasa 700,000 na bata ang nakatanggap ng polio vaccine. Hanggang February 28 target ng DOH na mabakunahan ng measles rubella vaccine ang nasa 1 milyong pangbatang 9 to 59 months. Higit 1 milyong batang 0 to 59 months naman ang inaasahang mabibigyan pa ng oral polio vaccines. Paalala ng DOH, walang dapat ikapangamba ang mga magulang sa mga ipinamamahaging bakuna. Ito higit 4 na dekada na raw ginagamit at suportado maging ng World Health Organization. Ito po nga, vaccine po na to is life-saving. Ang polio po, kung alam, di ba po ang alam natin, yung polio nakaka-paralyze at pwede din mag-cause ng death. So at wala din pong treatment sa polio. At dahil nga pandemya, i-administer umano ang vaccination sa open spaces at limitado lamang o scheduled ang pagdating ng mga bata. Sinisigurado po namin na i-observe ng ating mga health workers yung minimum health standards para po iwas tayo sa COVID transmission. Matagal na rin isinusulong ng United Nations Children's Fund ang naturang immunization campaign ng DOH. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Transportation Secretary Arthur Tugade, hindi raw ipahihinto ang operasyon ng PMVIC. Pagbaba ng inspection fees, ipakikiusap. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita dito sa CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Kaugnay pa rin ng balitang PMVIC, isang mainit na usapin ngayon, mga kabalen, mga karehiyon. Hindi raw maunawaan ni House Committee on Transportation Chair Representative Edgar Sarmiento ang hindi pagtugon ng Department of Transportation at Land Transportation Office sa makailang beses umanong pagsita ng komite sa implementasyon ng MVIS. Ayon kay Sarmiento, dokumentado at ginawa nila ang lahat ng paraan, pero animoy kibit balikat lamang ang DOTR. Narito po ang detalye ng balitang yan. Idinulog na ni House Committee Chair 1st District Samar Representative Edgar Sarmiento sa tanggapan ng Office of the President nitong February 8, 2021 ang mga irregularidad ng pagpapatupad ng Motor Vehicle Inspection System ng DOTR-LTO. January 2021, ayan na, naglalabasan na po ang lahat ng reklamo. Ang sinasabi natin, bakit po in-implement itong PMVIC? At ang huli pong ginawa ng chairman ay ko'y sumulat po sa opisina ng presidente noong Lunes po. At we will show you the communication to the Office of the President. Ang isumbong sa Pangulo ang naging huling opsyon ni Sarmiento dahil nagtatakaan niya siya kay DOTR Secretary Tugade at LTO Chief Edgar Galvante na pinilit na i-roll out ang programa matapos ang budget deliberation ng DOTR-LTO nitong nakalipas na Setyembre ng taong 2020. And again, as a proof of letter, ayan po. Address po yan kay Secretary Tugade and I think Asik Galvante, if I'm not mistaken. Ayaw ko kung natanggap po yan, yung sulat na po yan. No? That could have answered all these issues now pertinent to legality. Kaduda-duda rin anya na sa mahabang panahon ng pagdinig dito ay hindi nakakuha ng tugon si Sarmiento. Disyembre pa ng taong 2019 sa ikapitong hearing ng komite ay nagmosyon umano na magsagawa muna ng inspeksyon sa mga PMBIC. Ngunit tila nagbibingi-bingihan lamang ang DOTR. Makikita nyo sa 7th, pang-7 committee hearing ng transportasyon po,
regular meeting, nagkaroon po ng motion doon. Pending motion po ang kasamahan natin kasi tinatanong na po natin ang programa nitong PMVIC. Para sana wag sana maantala, wag pumigil ang programa. Kanya lang hindi tayo pinakinggan, hindi man lang sinagot, never responded. Nagtataka ko bakit? Samantala, sa paggulong ng investigasyon ng dalawang chamber ng Kongreso, nanatili pa rin ang tindig ng DOTR-LTO na hindi nila sususpindihin ang naturang programa. Ang kilalang alter ego ng Pangulong Rodrigo Duterte na nooy tahimik sa Senate hearing sa MVIS ay nagsalita nitong February 10, kasabay ng pagdinig ng House of Representatives. Wala umano siyang pagtutol sa mabuting layunin ng DOTR-LTO ukol sa roadworthiness test. Ngunit ito'y wala sa timing dahil naghihirap na ang mga Pilipino. Naniniwala ako na malinis ang intensyon ng mga inisyatibong ito. Nakakabahala lang na susubukan natin itong gawin sa panahong hirap na ang ating mga kababayan. Sa huli ang hirit ng senador sa Pangulo. Apila ako kay Pangulong Duterte, kay Secretary Arto Gade at iba pang mga opisyales na pag-aralan po muna muli at kung maaari po ay bigyan muna natin ng palugit o pahinga mula ang sambayan ng Pilipino. Paolo G. Santos, CLTV News. At kaugnay ng balitang yan, imbis na ipahinto ang operasyon ng MVIS project ng DOTR-LTO, makikiusap lamang umano si Transport Secretary Arthur Tugade sa mga private motor vehicle inspection center na ibaba ang bayad o yung tinatawag na inspection fees na ipinapataw sa mga motorista. Ito ang kanyang tugon sa kabila ng magkakabilang panawagan ng mga mambabatas na ipasuspindi muna ang nasabing operasyon ng mga PMVIC. Narito ang detalye ng balitang yan. Babaan ninyo ang inspection fee ninyo. Ito ang post ngayong umaga ng February 11 sa official FB account ni Assistant Secretary Gades Hope Libiran. Na opisyal na pahayag ni Department of Transportation Secretary Art Tugade sa mga private motor vehicle inspection center. Walang malinaw sa standard rate price na gustong iapila ni Secretary Tugade. Pero binabanggit na kailangan umano itong hindi lalayo sa presyo o dapat ay parehas lamang ito sa ino-offer ng mga private emission testing center o PETC. Ang kanilang fees naglalaro sa 500 hanggang 800 piso. Gusto rin ni Secretary Tugade na i-waive muna pansamantala ang re-inspection fees na kalahati ng bayad sa inspection fees sa roadworthiness test. Ito umano ay bilang pakikiisa ng mga may-ari ng PMVIC sa Administrasyong Duterte na pinakikitunguhan ang krisis sa ekonomiya dulot ng pandemya. Sa post ni Tugade ay hindi nito sinagot ang mga kini-question na irregularidad sa pag-roll out ng MVIS project. Bagkus bahagi ng kanyang isinapublikong pahayag ay ang layunin umano ng programa na roadworthiness test ay upang maawat umano ang malaking bilang ng road crash sa bansa. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Konseho ng Angeles City magpapasa ng resolusyon para gawing Heritage District ang Chevalier School. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balitang Central Luzon dito sa CLTV News. At kaugnay po ng balitang yan para busisiin pa natin ang problema kinahaharap ng mga mag-aaral, guro at mga magulang dyan sa may Chevalier School sa lungsod po ng Angeles. Makakasama natin ang ating reporter na si Paolo G. Santos at ang tagapagsalita ng Chevalier School Alumni and Stakeholders Core Group na si Ginoong Andrew Batak. Ginoong Andrew Batak, magandang gabi po sa inyo. Yes, magandang gabi po and thank you po sa opportunity ito na binigay niyo po sa amin. Magandang gabi po. Ito Paolo G, itong balitang tinutukan mo, sa pagkakaalam natin, matagal-tagal na itong kumbaga
na pag-uusap-usapan at ilang buwan na lang ang nakakalipas, tayo rin sa CLTV News ang nag-break nung inilabas itong memorandum o yung kasulatan mula nga sa pamunuan ng simbahan na hindi na raw magpaparenta o magpipirmahan ng bagong kontrata itong dalawang partidong ito. Kaya naman mauuwi nga doon sa sinasabing pagsasara o yung tigil operasyon ng educational institution na medyo matagal-tagal na rin at napakarami ho nating kakilalang nag-aral dyan sa paaralan na yan. Siguro maganda bigyan natin muna ng background yung ating mga kababayan. Kung bakit nga ba nagsasara itong CS, yung Chevalier School dito sa may lungsod nga ng Angeles. Kasamang Paolo, Sir Andrew. Sa kalaman nitong ating mga followers, Justin, itong issue na internal sa pagitan yan nitong Missionary of Sacred Heart, kung tawagin ay MSH, at itong Archdiocese ng San Fernando na di umano, Justin, ang isa sa kanilang bago mangyari itong opisyal na paghahayag nitong Archdiocese of San Fernando na isasara itong eskwelahan, may ruling, may Roman ruling sa simbahan na iti-take over na nitong Archdiocese of San Fernando at base na rin dito sa mga nakausap natin na faculty at alumni na nagmamalasakit dito sa pag-operate ng Chevalier, binabanggit nila isa sa mga internal problem na dun sa halaga ng donasyon hindi yata nagkasundo. Yung previously ang binibigay na donasyon ay nasa 50,000 pesos at ang hinihingi naman di umano nitong Archdiocese of San Fernando nasa 200,000 piso kada buwan yan, Justin. At hinggil dito sa operasyon ng administrador ng eskwela, umabot na rin pala ito sa pagitan naman ng faculty at ng mga nagmamalasakit at sa administrasyon, umabot na rin ito sa korte. Pero kanina dito sa naging senaryo ng pagdinig sa konseho, ang kapangyarihan ng konseho na maawat, mapreserba. Kasi bilang isang pinakamatandang educational institution dito sa Angeles City, Justin, gaya ng binabanggit mo, ang daming mga alumnus nitong Chevalier at binabanggit nga nila na hindi nila pahihintulutan na magwakas ito sa darating na Mayo. Pero ito ang gusto kong maidugtong, Justin. Ang inaalala nitong ating mga mahal na alumni, na nandun pati yung mga senior, na sinasabi nila, papaano yan? Kasi ang DepEd, dun sa sakaling paglipat, dun sa mungkahing mailipat ito sa ibang lugar, sakali lang at Chevalier pa rin, hindi na raw sapat yung panahon, Justin. Kasi ang isang mga pangunahing rekwisito, sabi nitong si Sir Glenn Sargento ng DepEd Angeles City District, kailangan ma-secure itong mga permit na kailangan dadaan yan sa district hanggang sa region. At laman naman nitong DepEd Order number 88-2010 na kasabay nitong aplikasyon nila na pagsasara, kailangan din, Justin, ma-secure itong pagtatransfer ng mga learners at yung kalagayan, pagbibigay ng benepisyo dito na rin sa mga faculty and teachers. Alam mo, Paolo, malaking problema yan para sa mga unang-una, magulang at mga mag-aaral. Isama mo pa siyempre yung mga guro na kumbaga in limbo o yung hindi nila alam kung may babalikan ba silang trabaho pagdating nga nitong pasukan o kung ano man yung plano, pero para siguro papag-usapan pa natin ng higit yan, makakasama nga natin si Sir Andrew. Sir Andrew, tatanong lang natin, kumusta ho yung inyong organisasyon upon learning? Of course, we understand that your organization has been very vocal about this, yung inyong pagtutol dun sa mga, kumbaga nag-trending pa nga yung parang Chevalier School hashtag, parang panatiling nakabukas, and then may mga nagpalit pa ng profile picture sa social media, particular sa Facebook. Pero kayo ho, ng mga grupo, stakeholders,
paano nyo ho hinaharap ngayon itong ganitong hamon na magsasara nga? I'm sure baka nga may mga anak pa kayo, may mga apo kayo, yung iba sa inyo na nag-aaral din ho dyan sa institusyon na yan. Yeah. Again, good day po sa inyo. Ako po isang alumni ng Chevalier School, and I have yung youngest ko po, nasa Chevalier din po ngayon, grade 2 po siya. And nagbuklod-buklod po kaming mga alumni for a common cause, no? So doon po nagumpisa yung Save CS and Save Chevalier School and Pray for CS. Okay? So kami po, in all humility and sincerity right now, nakikiusap po sa Archdiocese ng San Fernando to grant us another audience with the Honorable Archbishop para po mapag-usapan pa po namin kung paano po magkaroon ng honorable exit or honorable transition ang school po namin. Kasi maka-abrupt po naman kasi kung lalo na pandemic po right now, saan po lilipat yung 1,000 students? Okay? Kahit po online nasasabi, mawawalan po sila ng identity, and it will be also a nightmare for DepEd kung saan po niya ililipat ang mga students na to. And this is a fully functioning Catholic school. Hindi po siya bankrupt or what. It's just may issue between the MSC and the Archdiocese of San Fernando with regards to the lot. Yun po siguro, hindi na namin i-detail yon or what. Ang concern na lang po namin is the welfare of the displaced students, the displaced teachers, and the admin. So pakiusap po namin is to have an extension. Siguro 5 to 10 years would be good para we can find a replacement, find extend din po ang license ng Chevalier School with the Archdiocese of San Fernando, kasi dahil Catholic school po siya, dependent po siya sa approval ng ASF. Kung wala pong approval ng ASF, the Chevalier School community, which is being run by the MSC priests, hindi po sila makakapag-exist within Pampanga. Okay, bali, parang ganun po yan within the Roman Catholic hierarchy or Roman Catholic setup. Ang isang Catholic school without the approval of the archbishops, yun nga po, they won't be able to exist. So ang pakikiusap lang po namin right now is to have a good transition for enable for us to find, siguro we will muster our collective efforts to find a replacement area. We will be calling on our distinguished alumni and benefactors so that we can move on and start anew if ever yung lugar po namin ay magamit na or kunin na talaga ng ASF. Opo. Sir, dun sa nabanggit ni Paulo kanina, no, etong darating na Marso o Mayo, tama ba, na parang gusto nga nila Mayo, ganito na nga yung mangyayari, no, at inanunsyo lamang ito nung nakaraang taon, itong late last year na actually nung maglabas sila ng memorandum, no. Pero ako personal, meron akong mga nakapanayam some years ago, if I'm not mistaken, 2014, 2015, may mga naririnig ako ng mga alumni din ng mga kabalyero, na nagsasabi sa akin na darating ang araw, magsasara yan dahil nga dito sa may issue na yung binabanggit nga ho kanina, no, hindi pagkakaunawaan ng MSC at ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Pero sir, ito ho ba kumbaga hindi nyo nga na-foresee, and yung sinasabi nyo na yung graceful time, no, yung grace period na ibibigay sana sa inyo, kung inilabas yung anunsyo kamakailan lang, late last year, and then implemented ASAP, mukhang malabo nga namang makahanap ng lilipatan itong mga mag-aaral at syempre yung mga manggagawa dyan, malabong makahanap din ng kanilang lilipatang trabaho. Tama po. Bali kasi dito, dalawa yung lumalabas na laws eh. Merong Philippine court law or civil law with regards to the lease contract, and merong Roman Rota law, which is the Roman Catholic law. No? So, dun sa isa,
nanalo yung mga stakeholders. Dun sa isa naman, nanalo ang Roman Archdiocese of San Fernando. So, kami as alumni, we're just trying to find the best solution na lang yung para hindi ma-displace yung mga estudyante. And again, yun nga, in all humility and sincerity, nakikiusap kami for just an extension in order for us to do something. Siguro, wala nang sisihan on our part na siguro hindi namin na-foresee na magkakaroon ng ganitong abrupt decision. Yun nga, kasi nga, meron nga ang decision coming from Angeles RTC on this particular, na meron kaming hanggang 15 years more, which is I think around 2033, na mag-i-exist pa ang school. So, siguro, at this point, dahil nga, it's just barely 4 months to go for the school year, yun ang pinapakiusap namin na, again, in all sincerity and humble heart, na the Archdiocese grant us an extension for, again, a graceful exit, and for our students to, and for the administration to find a relocation site or a place to rent, something like that. Kasi hindi po biro-biro yung 1,000 students eh. Oo nga, sir. Kung sakali ho, gaano katagal itong period na hihingin po ninyo o yung extension? Would it be a year, 2 years, 5 years? Kayo po? Pinag-uusapan ata nila, I am not speaking for the group, kasi marami pong stakeholders dyan, kasama rin po yung, sigurado, yung MSC. Ang nakikita po naming number, again, it's not unofficial, it's not official coming from me, mga 5 to 10 years po sana. Okay. Opo, sisikapin natin ang mahingi rin ang panig ng pamunuan ng Archdiocese of San Fernando kaugnay po ng isyong ito, dahil gaya nga ho ng nabanggit ni Ginoong Batak, maraming ang mga apektado mag-aaral dito. Of course, yung mga mag-aaral, may mga magulang yan, may mga guardians yan na magiging apektado rin dahil sila naman din ng pinakaunang problema kung saan dadalhin yung kanilang mga estudyante o yung mga anak na nag-aaral nga dyan. And of course, yung mga guro at mga empleyado pa, yung mga non-teaching personnel din ng nasabing institusyon. Maraming salamat po, Sir Andrew Batak, ang tagapagsalita po ng Chevalier School Alumni and Stakeholders Core Group. At sa iyo, Paulo G. Santos, maraming salamat. Mga kabalen, mga karehiyon, ito po, kapapasok lamang na balita, kaugnay po yan ng mga bagong patakaran at alituntunin na ipinatutupad ho ng Land Transportation Office. Nagkaroon ho ng pagbabago matapos yung panawagan ng ilang mga mambabatas, matapos yung panawagan ng publiko. At para bigyan tayo ng update hinggil dyan, nagbabalik po ang ating kasamang si Paulo G. Santos. Paulo G, ano nga ba yung latest update hinggil dyan sa controversial na child seat law at yung PMVIC, yung Private Motor Vehicle Inspection Center? Ayun, Justin, gaya ng binabanggit natin doon sa mga nakabili ng child seat ng mga sasakyan, sorry na lang kayo dahil sinuspinde ng Pangulong Rodrigo Duterte itong controversial na batas na yan na di umano sumailalim talaga sa konsultasyon. Pero gaya nga nitong palaging binabanggit nila, Justin, na dahil daw sa pandemya at naiintindihan nila na maraming intindihin itong ating mga kababayan na subsub sa kahirapan, kaya ito dinifer muna. Pero ito pang magandang balita, Justin, ewan ko kung magandang balita ito, dahil hindi nila nilinaw kung ano yung mga bagay-bagay na controversial dito sa pag-roll out ng MBIS project. Ito ho yung roadworthiness test na tinatawag na kamakailan lang kapag may PNBIC dyan ho sa inyong lugar, hindi po pwedeng hindi ka sasailalim sa roadworthiness test. Pero ito, Justin, suspendido, hindi ho suspendido ang gagamitin natin. Dahil ang sinabi ho ng Pangulong Rodrigo Duterte, andyan pa rin sila. Pero yung lower fee, Justin, bababaan lang ang presyo at itatapat lang sa presyo ng mga PETC. Ano ba yung PETC? Private Emission Testing Center. Yung pag-emission, Justin. At saka yung mga sasakyan, kung dati obligado kang subalang sa roadworthiness test, ngayon hindi na raw mandatory yon, Justin.
ipinag-utos siya ng Pangulong Rodrigo Duterte na walang dagdag na singilin sa pagre-rehistro ng sasakyan. Kasunod nga nitong panawagan na rin ng mga mababatas na isuspinde ang Motor Vehicle Inspection System o NVIS, na proyekto ng DOTR-LTO. At dun sa same procedure ba, Kamo, kung tatanungin mo ako, oo, yung 73-point inspection test, mangyayari pa rin daw yun. Kaya lang, magkano? Tanong sa tanong nating mga kababayan. Parehas, 600 pesos sa 4 wheels, sa 2 wheels naman, Justin, sa mga motorsiklo, 500 pesos at sa mga jeep ay 300 pesos. Pero Justin, walang linaw dito kung hanggang kailan yung sinasabi nilang temporary fee, suspension dun sa normal na presyo. Magkano ba, Justin? 18215 at 600 pesos para sa mga motor vehicle o yung motorsiklo. Paolo, ito bang binabanggit mo, ito ay naibaba na ba yung sulat, yung papel, yung dokumento sa tanggapan ng LTO doon sa mga district na merong sinasabi nating mga PMVIC, o ito ay kumbaga galing lamang sa bibig ng Pangulo? Dahil alam naman natin kadalasan nangyayari yan, may sasabihin ng Pangulo and then wala pang papel, hindi pa pala naiplano, hindi pa napapirma, etc. So ano nga ba yung status talaga niyan once and for all para malinaw sa ating mga kababayan? Alam mo, gusto ko yung tinanong mo para at least tapatan lang tayo dito. Justin, tama ka dyan. Minsan kasi, hindi lang pala minsan, madalas. Nangyayari yan. At narinig din natin sa pulong balitaan ng DOTR-LTO, Justin, na wala pang papel. Sa usapin kung kailan mangyayari yan, ang sagot naman ni Attorney Giovanni Lopez, Sec Giovanni Lopez, Chief of Staff ni Yusek Tugade ng DOTR, baka daw bukas. Walang siguradong panahon. Baka bukas, pero dahil doon sa pulong balitaan, andun itong pinuno ng VICOA o itong samahan ng mga PNBIC. Ang sinabi nila sa salita pa lang ng Pangulo ay tatalima na sila. Pero wala silang ipinakitang anumang order, papel, kung kailan ito epektibo at ano-ano yung mga alituntunin hinggil dito. At salamat naman, Justin. Tinanong mo yan, nilinaw mo, at sana magawa nila bago nila isa publiko. Yan, mahirap dahil parang kung salita lang ng Pangulo, ours is a government of law, not of men, ika nga. Dapat merong dokumento, merong mga papel at may mga batas na ipinapasa. Maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa iyong update. Ayan, mga kabalen, mga karehiyon, yan po yung mga malalaking balita ngayon. Nakapanayam natin yung isa sa mga kinatawan ng stakeholder ng Chevalier School at ito nga ho yung sinasabi nila. Sa panahon ng pandemya, kung magsasara ang isang paaralan, bagamat limitado o wala ngang physical classes, tila mahihirapan talaga itong ating mga mag-aaral at yung mga magulang, of course, na nagpapaaral sa kanilang mga anak at yung mga guardian din. Dahil nga kung gagawin yan, mawawalan ng sapat na panahon para doon sa tinatawag nilang transition. Itong usaping ito ay mag-arrive doon sa pinakamagandang desisyon at magkasundo ang mga panig na nasasangkot sa usaping ito para sa kapakanan syempre ng ating mga kabataan na sinasabing pag-asa ng bayan. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, mga kabalen, mga karehiyon, maaari niyo pong i-like ang aming mga social media pages sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Mga kabalen, meron din po kaming Instagram. Follow niyo kami dyan at CLTV36 Official at sa Twitter at CLTV36. Kung nais po ninyong balikan ang inyong mga paboritong programa ng inyong CLTV36, bisitahin lamang po ang aming YouTube channel at CLTV36 at ang aming website www.cltv36.tv. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon at ito ang